Ito na guys, luto na siya. Tingnan lang natin kung moist siya. Sobrang bango niya guys. Hiwain lang natin. Hello guys, today magagawa tayo ng banana bread. Ito yung mga ingredients natin. Meron tayong 2 cups of flour, all-purpose. Tapos meron tayong 1 stick of butter, half cup of buttermilk. Tapos meron tayong 3 banana. Overripe to guys, kaya ganito yung tsura niya. Tapos meron tayong 2 eggs, 3/4 cups of brown sugar. Meron ako ditong half cup of chocolate chips. Raisin. Yung raisin ay half cup. Tapos yung walnuts ay 1 cup. Tapos meron ako ditong half teaspoon of cinnamon ground, baking soda, and half teaspoon of salt. So guys, pagsasamahin lang natin yung butter at saka yung sugar. Tapos i-cream lang natin ito gamit ang hand mixer o kahit anong mixer meron kayo. Ito guys, na-cream ko na yung butter at saka sugar. Tapos i-add natin yung egg. I-mix lang natin guys. Tapos i-mash lang natin itong banana guys. Sama na natin yung banana sa ating butter. Ito na rin yung buttermilk guys. Tapos guys, pag sasama-samahin lang natin yung mga dry ingredients natin. Sama ko na tong cinnamon at saka salt. Tsaka baking soda. Tapos guys, isasama na natin dito sa ating butter ang ating dry ingredients. Fold lang natin guys. So guys, sasama na natin ang ating chocolate chips at saka raisin at walnuts sa ating butter.
So guys, ita-transfer ko lang dito. Ito guys, meron pa ako ditong 1/4 cup ng walnuts at saka chocolate chips. Ita-toppings ko lang sa ibabaw. Pagsamahin ko na. I-mix ko na guys. So guys, nag-preheat na ako ng oven ng 350 Fahrenheit. Ibe-bake lang natin ito for 1 hour. Ito na guys, luto na siya. Tingnan lang natin kung ano, moist siya. Sobrang bango niya guys. Hiwain lang natin. Ito siya guys. Loaded with chocolate chips. Yan. Tsaka moist siya. Yan. Sige guys, hanggang dito na lang tong video ko. Thank you for watching guys. See you later. Bye.